Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Update lang guys, nag-email sa akin si YouTube na kailangan nga daw pong i-sign up or i-update na yung paperless tax documents sa Google AdSense natin. Actually hanggang December 31, 2021 lang to guys. Para po ito sa mga monetized na po na channel. So ito po yung steps na dapat gawin natin. So ang madali lang naman tong sundin guys, or madali lang natin gawin to kung paano mag-sign up. So, ang gagawin lang natin guys, pinatap ko lang tong go to AdSense. Wait lang po natin. So, ang gagawin natin, pinatap ko lang po itong payments. So, scroll down lang natin guys. I-click ko lang tong manage settings. So, scroll down natin. Makikita natin dito yung United States Tax Info. Click natin yun guys. And then, sa baba nito yung manage tax info. Click lang din natin. And then, makikita natin dito yung Manage Delivery Preferences. Click natin. So, ito guys, makikita na natin dito yung US Tax Document Delivery Preferences. So, go Paperless Recommended. Yan guys. Para to guys sa mga monetized na po. So, ang gagawin lang natin, actually, na-receive ko kasi yung email, which is ngayon ko lang siya nabasa. So, gusto ko lang din i-update sa inyo guys, yung mga monetize na rin siya na gawin nyo na to. I-update nyo na yung delivery preferences nyo kasi hanggang December 31, 2021 na lang siya guys. So, update natin. Ito yung i-update ko mismo yung Google AdSense ko guys. I accept the paperless delivery agreement. So, ayun guys. So, i-click ko lang tong update delivery preferences. Ganun lang siya kadali guys, kaya update nyo na po or mag-sign up na kayo sa paperless tax documents ninyo sa Google AdSense. Okay guys, please subscribe. Bye! It's for today's guys. Don't forget to hit like and subscribe and hit the bell button para lagi po kayong updated sa mga ina-upload kong video. And sabi nga, is everything is a good day. Thank you guys. Bye!